Digital Patrol. Ito ang palatuntunan magtutuo ng pansin sa mga pangyayari at kaganapan sa ating kapaligiran. Digital Patrol. Tatalakay sa mga usaping panlipunan, mga isyong nagilalagabla. Digital Patrol. Magbibigay daan sa inyong mga saloobin at karaingan. Digital Patrol. At ngayon, Narito ang inyong pinagpipitakanan sa daigdig ng broadcast mula noon hanggang sa ngayon si Captain Sel Baisa. Good morning, good morning. Good man or oh, Tuesday morning everyone. It's now 9:36 yan po ang uh, Philippine Standard Time. Kamusta po kayong lahat? Ako po si Cell Baisa and again I'm inviting everyone Sunday to uh, join me hanggang 11 o'clock ng uh, umaga dito sa Tuesday edition ng inyong Palatuntunan Digital Patrol. Good morning, good morning, good morning, Miss Hugger ma'am. Sa ating uh, Mr. Bergman, Good morning, Mr. Bergman. Kay Mr. Watman, Good morning. At of course, sa lahat ng ating mga OFWs sa ibat-ibang dakong ng digdig, who are uh, silently watching and listening to the show. Good morning, pagbati po ng inyong lingkod mula sa Pilipinas. Siyempre pa, sa technical side, ako po yung sasamahan ni Nash at sa production si Semanita. At uh, yours truly is ready to uh, well open and rise up uh, the curtain in today's uh, edition ng inyong uh, program. So let's begin with dito po sa paglilingkod bayan. Ito ay uh, ang ulat panahon. Dawa natin ang pag-asa, forecasting center. Pakinggan natin ang ulat sa pamamagitan ni forecaster Veronica Torres. Uh, umaga ng uh, Tuesday, forecaster uh, Veronica Torres, ma'am. Ano na ang ulat panahon? Magandang umaga po sa inyo dyan. Pati na rin po sa ating mga taga-subaybay At sa kasalukuyan nito, Intertropical Convergence Zone o no ITCZ, ang nakakapit uh, ito sa Mindanao para naman sa milinang panahon dito sa Metro Manila at sa buong bansa, inaasahan natin na magandang panahon kung saan bahagi ang maulap kung sa maulap na kalangitan lamang na may mga isolated rain showers or thunderstorm ang ating inaasahan. So, sa lukuyan, wala rin tayo minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob o malapit sa ating Philippine area at of responsibility at wala rin naman tayo nakataas naging warning sa kahit anong may bayan na ating wansa. Kaya malaya pa rin mga pamalaot at ating mga kababayan mais na pati so, na rin may mga maliliit na sasakyang pandagat. Yan naman pong dito, mula sa Weather Forecasting Center, sa Peronica Torres Good. Forecaster Peronman, may tanong lang. Kakaiba itong umaga sapagat alas 6 na eh. Para bang ang tingin mo ay alas 5 pa lamang na madaling araw dahil lang sa dilim? Ano bang dahilan yan, Forecaster man? dahil uh, dito po sa may Northern Hemisphere kung nasan tayo ay nagsastart na po yung winter solstice kung saan mas nagiging mahaba po yung gabi kaysa sa araw. Uh, pagdating naman po sa atin, pag mga around June na po, doon naman po nagbabalik tayo kung saan mas mahaba po yung araw kaysa po sa gabi. Ayun. So uh, kapag ganito mga panahon, would you suggest na uh, bumab uh, Maaga na rin ang uh, sundown, ah, uh, parkaster Meron. Tama po yun. Ano na po kaya, ah, um, mag-alert po tayo dahil minsan, baka akala natin maaga pa, pero, ano na pala, mga alas 6 na. Mm-hmm. Totoo po yan. Uh, dapat na maging arento tayo sa itong mga panahon. Now, uh, papasok na itong Disyembre, patapos na itong uh, almost, itong uh, November. So, are we expecting sa isang malamig na December month for Castel Veron? po, inaasahan natin na ah, yung malamig po kasi na um, malamig na panahon usually talaga mga end of December and early January. Pero uh, by December 1 or by mga um, by mga Thursday, maaari na po dyan magsimula na yung pagpasok na ulit ng Northeast Monsoon. Pero maranasin na natin yan sa bandang northern parts ng Luzon po. I see. Podcaster Beron, thank you so much sa iyong uh, oras at pag uh, pagkakaloob ng latest sa kalagay ng panahon. Salamat po, sir. Pero mga gilip maganda, pagpapakinig, ganyan po narinig ko, ang uh, opisyal na balita emanating from the Local Weather Bureau, ang Pag-asa Forecasting Center. Wala pong low pressure area, wala pong namumuong uh, sama ng panahon, kaya tayo po iligtas sa bagyo. Ang nagpapaunan lamang sa malaking bahagi ng Mindanao ay itong Intertropical Convergence Zone. Yan po ang uh, ulat panahon mula kay uh, weather forecaster Veronica Torres. Bringing our time to 9.42 uh, ng uh, umaga, Philippine Standard Time. At uh, I'd like to uh, acknowledge itong mga early greetings mula po sa ating uh, mga uh, suki ng palatuntunan. Let's start with Iloilo. Good morning po. Ang bati ni Sherwin Marco Wee. Good morning, uh, Sherwin, to your neighbors, to your friends, dyan sa Iloilo. At uh, binabati ni uh, Sherwin. Nang high uh, hi si Shane Ruado na nakikinig naman, nanonood sa palatuntunan dyan po sa lalawigan ng Bulacan. Alright? So, from Iloilo -Ilo to Bulacan. Magilo kong mga tagapakinig. In little, uh, little while, ay eh, atin namang uh, mababasa yung uh, well, reaction ni Miss Shane Ruado para kay Sherwin Marco Wi. Okay, so tuloy-tuloy po tayo mga kong mga tagapakinig na uh, The Curtain has been officially uh, risen. And uh, so tuloy-tuloy na po tayo sa ating uh, palatuntunan on a Tuesday. And before anything else, I'd like to uh, remind itong mga may-ari ng mga sasakyan na ang plate numbers ay nagtatapos sa 3 and 4. Kaya po saklaw o sakop nitong number coding mga Ginoo kong mga tagapakinig ko. Kaya from 7 to 10 in the morning, pinagbabawal po kayo lumabas ng inyong mga tahanan at uh, bawal. At uh, mari kayong uh, well. Uh, gumamit ng lansangan after 10 o'clock in the morning and uh, uh, ito pong number coding will repeat uh, from 5 ng hapon till 8 o'clock ng gabi. Ngayon pong araw na ito, 3 and 4. But not in Makati, ang Makati City implement. Ito pong uh, number coding, 7 to 7. 7 in the morning and 7 in the evening. Yan po ang ating uh, pangalawang paglilingkod bayan sa program. All right? Now, uh, from a sister, mula po sa uh Dallas, Texas, USA. Good morning, uh pressy Good morning to your uh, husband, Harry Estrada, your uh, children who are now in the, the hospital doing their duties. All right? Good morning, good morning, good morning to the Estrada couple, and good morning to their Unica, uh, uh, Apo, Nasi Lincoln, Harry Estrada. Okay? At kamusta po yung ating mga kababayan dyan sa Texas, USA. Ha? Yung uh, Pinuela family mula sa New Jersey, USA. Good morning, good morning, good morning. Kay uh, Coco, ka Johnny Pinuela and uh, to uh, his wife and unika iha na si Nicole. Yung kanila mga kamag-anak and friends dyan sa New Jersey, USA. Good morning Manong coming from another sister from LV, Baisa. Good morning LB and uh, good morning to your husband God's Clemente. Huh? And to the Clementes, yung dalawang uh, kanilang mga anak. Watching from Montreal, Canada. Okay? LV, Baisa and husband uh, God's and children. Mga mga kababayan dyan sa Montreal, Canada thank you so much or well uh, watching regularly the program Ganoon din itong ating mga kababayan dyan sa Alberta, Canada, sa lalawigan ng Calgary. Okay? We have something like 5,000 plus na mga Pilipinos dyan sa Alberta, Canada. Kay John John, Melody and Children. Good morning! Good morning! Good morning! So, uh, allow me na, oh, meron ding nga uh, mensahe si Sherwin Marco Wee Ito ang kanyang ulat panahon naman, ho. Sa Iloilo, sa ngayon kay Sherwin, mainit na umulan. O oh, umulan po sa Iloilo, -Ilo, pero mainit ang uh, panahon ngayon na umiiral. Okay, yan po ang kalagayan ng panahon sa Iloilo. -Ilo. Okay, how about dyan sa Dallas, Texas, USA? Aligay ko saksakan ng lamig dyan presi. At kay LV, mula sa Montreal, Canada, ah, share to us yung weather naman dyan. Sa Canada, particular sa Montreal, at sa Amerika, particular sa uh, Dallas, Texas, USA. Bueno, tuloy-tuloy po tayo sa ating uh, balitaan ngayon pong uh, araw na ito. At uh, ito pong uh, hinggil. Sa presensya, o ito pong uh, presence nitong uh, uh, anak ng uh, Omicron. O, kala nyo ko, just sabihin ko, anak ko. Anyway, yung pong sub-variant nitong uh, Omicron na B-Q1. Okay, All right? ah, Ang uh, sabi po ni uh, Dr. Edsel Salbanya advisor ng DOH at isa sa ating mga kilalang mga Pilipino health experts. Uh, well, sa ngayon po sa kanya, mga kong mga tagapakinig, uh, hindi po tataas ng uh, gaano itong uh, COVID-19 sa ating uh, bansa. At, uh, at pagkat earlier, marami po ang uh, nahihintakutan. Many are uh, well, uh, apprehensive that uh, COVID-19 might uh, balloon or uh, it might uh, increase all because of the influx of people ngayon pong uh, ngayon pong uh, kapaskuhan, mga gilukong mga tagapakinig. Kaya namang uh, uh, sa ngayon po kay Dr. salbanya walang dapat na ipangamba. At uh, well, ang kanya pong uh, nasabi, eh hindi po uh, tataas ng uh, mahigit sa 5,000 ang kaso ng COVID-19 as earlier, uh, well, uh, projected by a survey firm, mga gilukong mga tagapakinig. Bueno, uh, bago po ang uh, naging pahayag ni Dr. Edsel Silvanya Allow me to pass on to you itong morning greetings mula sa Kalamba Laguna mula kay Melito Rodelio Militante. Ang sabi ni Melito, buenos dias, Sir! Hola a todos los televidentes y seguidores de su programa Digital Patrol. Muchos gracias. Melito Rodelio Militante, and allow me na batiin din ang lahat ng ating mga Uh, silent uh, listeners and viewers mula sa kalamba Laguna as well as yung pong, uh, iba pang uh, mga uh, municipalities and cities dyan sa lalawigan ng Laguna Good morning, good morning, good morning sa inyo lahat Now going back, dito po sa naging pahayag ni Dr. Edsel Salvagna uh, Ang kanyang pong prediction hindi tataas ito pong uh, kaso ng COVID-19 kayong pong Christmas season narito si Dr. Uh, Edsel Salbanya good morning Dr. Edsel ng mas mataas na number of cases, hindi gano'ng, hindi gano'ng kalaki. Hindi naman siguro lalampas siya ng 5,000 uh, cases. And again, karamihan dito ay magiging mild at hindi naman kakailanganin yung hospital. Um, nakakatulong pa rin talaga yung patuloy natin na paggamit ng mask. Okay. Take it from a health expert. Well, makatutulong ng malaki sa ngayon sa kanyang paggamit po ng uh, face mask. Well wherever you go whether uh, uh, it's a place a uh, pool of people or uh, a place nonetheless, e eh, medyo bilang ang uh, tao you to be uh, certain enable to be sure na hindi kayo mahahawaan Ito pong uh, COVID-19 particularly ito pong uh, bagong sub variant na na-detect ng uh, Department of Health at Uh, nagbigay uh, ng karamdaman sa ating uh, mga kababayan itong uh, B uh, uh, point Q1 oh, uh, itong uh, anak nitong nga uh, Omicron well wala naman dapat na ipangamba yan po ang uh, sabi ni Dr. Uh, Salvania. so Meaning, malaki ang may tutulong nitong paggamit ng face mask. Although meron tayo at alam po natin bawat isa na uh, hindi na po mandatory. Ito po ay batay sa utos ng Malacanang na hindi na mandatory itong paggamit ng face mask whether you are in a in a room, uh, full of people or otherwise. Maliban laban ikaw ay nasa pagamutan o dili kaya nasa public ride. That will be the best time wherein you have to use your face mask. Pero sa ngayon po kay Dr. Salvagna, it pays na tayo po yung gumamit ng uh, face mask all the time. Wherever you are, it's time you leave your uh, homes, uh, bring with you a face mask for you to use. Yan po naman ay mula sa iso pong health authority. Now, speaking of uh, COVID-19, Let me pass on to you ito pong uh, latest na balita tungkol po dito sa uh, COVID-19. Uh, right? Meron pong uh, bagong kaso ng uh, COVID-19 na 8,032. 8,032 yan ang bagong uh, kaso. At uh, meron pong uh, 1,147 na mga dinala sa pagamutan. Oh. At uh, noong pong Nobyembre 14 hanggang Nobyembre 27, ay labing pito ang mga iniulat na namatay. Ito po isang ayon sa official report ng DOH. Now, the good news, meron pong 73 million na mga Pilipino so far ang nabakunahan na ng COVID-19. At ito po yung pong uh, first two Uh, vaccines. But as far as uh, uh, ito pong uh, booster shots uh, is concerned, eh wala pa po. Medyo, uh, well, mahina. Mahina ito pong uh, well, resulta o bilang ng ating mga kababayan na mga nagpa-booster shots. So, what the health authorities would want to uh, uh, imply To all and sundry, sa lahat ng mga Pilipino, ay magpa-booster shots na po. Buti na magpa-booster shots upang sakaling uh, ikaw ay uh, magka-COVID-19, ikaw ay dapuan itong virus, well, hindi magiging severe o malala ang inyong mararamdaman sa iyong pangangatawan. Six minutes bago sumapit ang ganap na 10 o'clock in the morning from a photojournalist. Si Mon kape Samson ng Manila Bulletin. Pero po siyang uh, pinaabot na Bible passage na nagsasabi, Trust in God at all times, my people. Tell Him all your troubles, for He is our refuge. Yan po ang uh, Bible message na pinapaabot ni uh, Mon Samson ng Manila Bulletin. Good morning sa kanyang loved ones at sa lahat ng kanyang mga co-photojournalist ng Manila Bulletin. Yung mga editors at maging yung pong uh, mga kawani ng Manila Bulletin. Good morning, good morning, good morning to you people. All right? At of course, yung Mon Samson's favorite uh, passage. Itong kape, kapina. Yes, Mr. Uh, Ah, uh, what man? Basta't narinig mo, kape-kape na. Simon Samson yan. Sigurado yan. Ayun, nakumpirma na. Si Birdman nagsabi naman na oo. Hindi niya lang masabi oo eh. Kaya ah, ah, ah. Yung sinasabi niya. Another sister, a real estate broker, uh, assured us that Taytay -Tay is watching from Lide, Baisa. Good morning, Lide or Ija. I used to uh, call her Ijak. And good morning, uh, live to your company, Tammy Juanillo. And to all our watchers and uh, listeners, the program, Jan po salalubiga ng Grisal. To the Barredo couple, kay Mayor Jan Baredo and uh, wife Techi, another sister. Uh, well, of course, to uh, live's uh, two sons, okay, Mark and Maxi. Alright, Good morning, good morning to you guys At ganoon din sa mga children ni Mayor John Barredo And wife Tetchy As well as yung kanilang household members Good morning, good morning, good morning Sa lahat ng mga taga ISC huh? Sila po ngayon ay uh, supposed to take their uh, early break huh? At uh, as uh, they do normally and regularly each time na sila po ay uh, nagte-take ng kanilang uh, break they make it a point to watch and listen to the show thank you thank you very much ISC people makers nito pong kilalang Sahara cement proofing garantisado yan kapag uh, patapos na ang iyong project yung mga sementong dinding eh apply niyo po ng uh, Sahara cement proofing tiyak, wala pong leak. Okay? At sa lahat ng mga ngayon ay nanunood while taking perhaps their uh, breakfast, masarap na breakfast, dyan sa Casa Martin sa Binangonan, Rizal. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Okay. Oh. So, sa ating mga kababayan, you can always send your message and uh, yours truly will be more than glad. To read them for you. Kano din, kung meron po kayong nais na batiin na mga nagdiriwang ng kanilang uh, birthday, ho, do it. Padala po ninyo sa program. By the way, advance Happy Happy Birthday, 159th birthday ng ating uh, bayaning si Andres Bonifacio. And he will be celebrating, uh, and we will be uh, celebrating his birthday tomorrow. Isa pong... Uh, Non-working holiday. Ito pong uh, araw ng bukas, uh, Wednesday, November 30. Kaya yun pong ating mga kababayan, uh, baka meron po kayong, uh, well, isesettle bukas. Or simply, you're planning to withdraw uh, from the bank. Wala pong banko bukas. Holiday. Kaya you better do it today. Uh, while banks are open, While, uh, well, suppose Establishments you're dealing with Are uh, operational Do it today, because tomorrow If I may uh, repeat huh, It's a Non-working holiday Tomorrow, we are uh, Celebrating the 159th uh, birthday Of our Hero, Andres Bonifacio Okay. Oh, kaya naman, let me greet all birthday celebrators ngayong araw na ito ng isang happy, happy birthday and to all those who are celebrating their birthday. Oh, Ka-birthday nyo si uh, Bayaning Andres Bonifacio Bukas. Advance happy birthday to you all. Okay? Beno, check your time pieces. Ang oras po sa Pilipinas. Ganap ng 10 o'clock in the morning, and uh, you are still watching the show, and don't uh, leave yours truly. Magkakasama po tayo till 11 o'clock. More information, more, uh, well, uh, bayan uh, public service, uh, yan po ay uh, mga more messages which I will be reading uh, on air. Lahat po yan, mga gulo kong mga tagapakinig, dito sa ikalawang bahagi, second portion ng inyo pong palutuntunang Digital Patrol ho, will be up to again, up to 11 o'clock ng morning. Okay. Now, uh, Speaking of, ito pong COVID-19. Earlier in the show, akin pong uh, sa ang papawid, itong uh, well, uh, projection, prediction of uh, a uh, health expert, in person of Dr. Salvanya, na, well, ngayon pong Pasko, posibleng uh, magkaroon ng mga kaso ng COVID-19 dulot nitong sa variant ng Omicron. But, hindi po darami. Okay? Now, in the case nito pong uh, COVID-19, more on this. At naman dakuan ang uh, Octo Research uh, Group. Oh. At uh, alam nyo, very active itong uh, survey group na ito sa pagbibigay ng update ito pong uh, hinggil sa COVID-19. And uh, as a matter of fact, uh, noong pong uh, uh, infancy, uh, ito o kabataan itong COVID-19, bago pa lang ito, well, uh, ilang araw o ilang linggo patapos na ito po po'y uh, uh, pumasok ng ating bansa, ang uh, OCTA Research Group had busy uh, themselves, yung mga fellows ng uh, survey group na ito, In providing us, uh, well, uh, essential information with regards dito sa COVID-19. This time, muli ating uh, pakinggan. Ito pong maiuulat ng uh, OCTA Research Fellow and uh, the official spokesman ng uh, OCTA Research Group. Oh, tinggal dito sa COVID-19 situation. Dito sa ating uh, bansa. Pakinggan po natin ang ulat ni uh, Dr. Guido David. Magandang magandang uh, umaga po sa inyo, Dr. Uh, Guido David sir. Na-detect yung unang pagtaas ng positivity rate sa Metro Manila last week mm -hmm. at ngayon tumataas pa rin ngayong positivity rate. Nasa uh, 11.4% na yung 7-day positivity rate sa Metro Manila. And pag tumataas yung positivity rate uh it's a clear indication uh, na tumatas yung infections uh -huh. lalo na sa isang area na medyo med, medyo marami rami pa rin yung testing hindi kasing dami tulad dati pero uh, compared to some other provinces na isa lang test center at least sa metro manila we have 145 testing centers so uh, medyo clear naman yung trend and um uh, nung tumatas yung positivity rate ang uh, ang hinala namin baka uh, dala ito ng Panibagong sa variant and true enough, uh, na-detect na nga yung ano, uh, Omicron BQ.1. Mm -hmm. uh, siya rin nagdala ng uh, pagkalat ng or pagtaas ng bilang ng kaso sa ibang bansa tulad sa Estados Unidos. Ngayon sa US, uh, 50% ng cases ay BQ1 So talagang kumakalat siya in some parts of the world. And sa Europe din, kumalat din siya. So uh, we expect na tatas din yung infections pero with substantial wall of immunity. Um, tulad na sinabi ni Dr. Salvano, we don't expect the number of cases to go beyond 5,000. Baka hindi man nga lumagpas na ng 4,000. Kasi kakatapos lang ng mga waves natin sa Metro Manila. Yung um, XBB nga, na no, nabanggit natin, and then yung BA5. Kaya mga gilog kong mga tagapakinig ang uh, ulat ni Dr. Guido David, ang uh, spokesman nang ng uh, Okta Research Group at ngayong po sa kanya hindi po tataas ng uh, gaano well something like uh, uh 4000 yun po ang akin narinig na kanyang binanggit ang maaring uh, itaas pero hindi po yan ang uh, permanenteng bilang o so, posible there's a possibility ngayong po sa kanya at uh, katulad nga ng binanggit ni Dr. Salvanya hindi po tataas ang bilang ng mga maapektuhan dito pong uh, COVID-19 ngayong pong uh, Christmas season dito sa ating uh, bansa. At ito pong narinig ko yung naging pahayag ni Dr. Guido David o na tumataas tuma itong positivity rate particularly dito sa Metro Manila area. And in addition to this at uh, tumataas din itong infections, itong uh, karamdamang ito. Uh, dulot nitong uh, BQ.1 uh, uh sub-variant. Yan, yan po ang uh, nagdadala, ah uh, nagpapalakas dito sa COVID-19. Kung kaya namang marami sa ating mga kababayan, notably dito sa Metro Manila area, ang, na uh, well, nakakaranas na nitong uh, COVID-19. However, oh, uh yung pong ating uh, uh nabanggit uh, earlier na don't fail to use yung pong inyong mga face mask because uh, well that's one uh, guarantee na kayo ay mapoprotektahan nitong uh, uh, uh COVID-19 at ang dala ninyo itong virus. At upang makaiwas, eh katikahanan po natin itong regular na paggamit nitong face mask. Kaya, don't fail. Each time you go out, each time you leave your homes, to bring with you a face mask. And wherever you are, eh gamitin po ninyo yang uh, face mask. Now, it's 10.06 ng uh, umaga oras sa Pilipinas at oras dito sa digital patron Okay, coming from Melito Rodelio Militante uh, his uh, reaction and observation. Sabi ni kamelito kahit anong galing ng pangulo hindi uunlad ang Pilipinas hanggat ang ibang Pilipino ay walang pagkakaisa. Hindi naman talaga maiaalis yan dahil kanya-kanyang kultura, kanya-kanyang wika, o oh, at uh, ayan, ha? Huh? Uh, kanya-kanyang lahi, kanya-kanyang paniniwala, at higit sa lahat, kanya-kanyang isla. Ano kaya kung uh, pagdikit-dikitin at pag-isahin uh, ang mga isla ng Pilipinas? Magkakaroon kaya ng sinasabing pagkakaisa ang mga Pilipino? O um, imposible? O oh, imposible? Di po ba? Oh. Yan po ay mula kay Melito Rodelio Militante. Totoo po yan. We're made up of uh, thousands of islands. Kanya-kanyang uh, wika, kanya-kanyang uh, lahi. Well, kanyang-kanyang kultura, kanyang-kanyang paniniwala. Uh, kailangan po natin sa mga panahong ito ay matibay na pamahalaan. Uh, kung uh, matibay ang ating pamahalaan, siyempre, kailangan ay matibay na mga constituents, matibay na mga Pilipino. 10.09 ng uh, umaga, oras sa Pilipinas. I'd like to greet itong uh, mga officers and men ng uh, mga dati pong employees ng Finance uh, Ministry Intelligence Bureau. At mukhang uh, merong nagdiriwang ng uh, kanyang uh, kaarawan. No? So I'd like uh, to greet, mga kong mga tagapakinig, the program would want uh, to greet who Uh, si Miss uh, Che ah uh, O Che Alandoni Good morning good morning good morning Miss Alandoni at po ay uh, mula sa mga officers and men ng FMIB at magandang umaga rin sa officers and men ng uh, Tiger Civic Action Group all over the country They're watching the program they make it a point to watch the show uh, before uh doing their official chores for the day okay sa Osorio family ah diyan po sa Japan they're watching uh, the program mga ko, mga tagapakinig at ang sabi ni Miss Baby Osorio maulan na umaga kuya sel nako umuulan po, po ngayon sa Japan Kag kagabi lang kami nakauwi galing Osaka kahapon ah maganda panahon dito ngayon maulan dito kuya sel umuugong ang hangin, sabi niya po. O, kaya umuulan po mga gilok ko mga tagapakinig dyan po sa Japan. Ha? Which part ng Japan? The Japan ba, baby? Umuulan ngayon? Ha? Kaya take it from uh, Miss Baby Osorio. Ha? Uh, if you are a destined na magtungo sa Japan ngayong araw nito, be sure na meron po kayong dalang uh, payong. Ha? Huh? Ayan. Sapagkat umuulan po ngayon sa Japan. Oh, okay. Speaking of Japan, sa Tokyo, Japan, sa Iwabuchi family. Good morning, good morning, good morning. At sa lahat ng ating mga kababayang Pilipino, ha? Huh? all over the world. All right. Ayan. Maulan ngayon. Ang sabi ni uh, Baby Osorio. And good morning to uh, Miss Jennifer Osorio Uno. Oh, good morning good morning good morning at sa family ni Miss Baby Osorio who are on a grand vacation in Japan okay so uh ritulita tayo mga gulug kong mga taga pakinig sa ating pong uh, uh, balitaan so uh ulitin ko ho, uh, tayo po ay uh, okay tayo po mga gulug mga taga eh uh, kaingat Ah, sapagkat tumataas po itong positivity rate ng COVID-19 at ang effect na infection nito ay tumataas din batay sa ginawang survey ng Okta Research Group. Alright? Now, uh, from Jack Jack Vaisa, isa po sa aking uh, mga children, ang kanyang bate, good morning, have a pleasant Tuesday. God bless. Thank you. Thank you so much. Alright? O, oh. aba, eh, pati pala yung mga taga-Sibuana, ah, uh, Hulilio, Hulilier, o, oh. eh, nanonood din po ng program. Ayan, ha? Huh? Coffee-coffee raw ang sabi nila. okay. Coffee-coffee. Naalala ko itong uh, ating kasamang si, ah, uh, huh? ay, <laughs> yung ating kaibigan mula sa, uh, Manila Bulletin. Ayan. Si uh, ginoong uh, Coffee Coffee, Mga agilog mga tagapakinig. Mon Samson. Ayan. Yan ang kanyang paboritong passage. Eh. Coffee Coffee na. Ayan. Alright. right. Diba po pong mga balita, mga gilog kong mga tagapakinig? Maraming mga Pilipino ang uh, naniniwala na nasa tamang direksyon ang uh, gila, ginagalaw o galawan ng uh, administrasyon o pamahalaan niya Pangulong Bongbong Marcos Jr. at uh, base po dito sa malawakang survey na isinagawa rin ng Octa Research Group. Ito po ay noong uh, Oktubre 23 hanggang Oktubre 27. Malaking bilang ng mga Pilipino, something like 85% ang uh, nagsabi na nasa tamang direksyon ang uh, ngayon ay ginagalawan ng uh, pangulo at ng kanyang gobyerno. Oh, 85%. o oh, ba magandang uh, bilang na ito. Ha? Huh? Naniniwala dito po sa gobyerno ni Marcos Jr. Samantalang 6% ang uh, hindi sumasang-ayon. Okay? Yan po ay uh, base o batay dito sa survey na ginawa ng uh, Okta Research Group. Now, kadiwa. Huh? Kadiwa ng Pasko. O, oh, naku eh. Itong uh, kadiwa ng uh, Pasko, mga gilukong mga tagapakinig ay umaani po ngayon ng uh, papuri mura, mula, sa ating uh, mga kababayan. Ha? Ah? Sapagkat, uh, well, mura ang mga bilihin. Ha? Ah? Mula sa bigas. Pantakin mo, 25 pesos per kilo ng uh, bigas. Ha? Ah? E eh, kung meron kang isang ang nangangahulugan na makabibili ka na ng apat na kilo ng uh, bigas. Ayun, eh, sa ngayon po kay uh, uh, Agriculture uh, Assistant Secretary si Asek uh, Christine Evangelista, May eh, marami pa pong uh, mga kadiwa ng Pasko ang uh, bubuksan para sa ating mga kababayan. Pakinggan po natin ang uh, pahayag ni uh, uh, Assistant Secretary Evangelista. Magandang umaga po, ah, ASEC Evangelista, ma'am. Kadiwas, tour so, na araw-araw kung -araw bukas. No? So this is the direction na ating tinatahak. Ito rin po ang, at, ang utos ng ating mahal na presidente kasi kailangan po na ang ating agricultural commodities lalo na ay maging accessible, affordable and accessible to our consumers. And this is a nationwide program po. Yon, pamagalo ko mga tagapakinig, ha? Hindi lamang Metro Manila wide itong uh, kadiwa ng Pasko program ko hindi ito po nationwide whether you are in uh, Mindanao you are in the Visayan regions meron po kayong mabibilhan ng mga agri uh, and fishery products Ganun din ito po uh, well pinagmamalaking mababang halaga ng uh, bigas at uh, of course makikinabang dito ang ating mga magsasaka, ganoon din ang mga fisher folks, sapagkat wala na pong middleman na bibili, ah, na tatawad dun sa kanilang uh, mga produkto. Dahil hinalamang nila ito sa mga kadiwa ng uh, Pasko and uh, automatic ah, mabibili ang mga yan. Dahil lang mura eh. O, sa mga panahong ito, eh, talagang hinahanap ng ating mga kababayan yung mga murang uh, bilihin. Oh. By the way, mayroong pong uh, karagdagan na pahayag si Asec Evangelista. Uh, Ingay po dito sa Kadiwa ng Pasko. Magandang umaga po muli. Asec Evangelista ma'am. Produkto at the same time po malaking tulong din ito sa ating mga producers dahil direksyon na po nila na ang kanilang produkto sa ating consumers. Yan, nyo po narinig. Hmm? Akin po nabanggit niyan at uh, binanggit ni uh, Asek Evangelista. By the way, para po sa mga taga-Paranaque City, dito po sa Metro Manila area, eh, bukas po ang uh, Kadiwa ng Pasko. O, para po sa inyo, diyan sa malapit ho sa police station, ng uh, Paranaque City. Alright? So, uh, siguro, uh, wag nyo nang tapusin ang programa. Uh, hugus na, magtungo na. Sapagkat, uh, I'm pretty sure na bukas na itong uh, mga kadiwa o itong kadiwa stall dyan sa Paranaque. At, uh, i-check pa rin natin kung saan po itong, uh, o oh, yun, ha? Huh? ah uh, bukas. O, oh. bukas naman itong... Uh, o oh, hindi. I stand to be correct, corrected. Bukas po rin, aside from Paranaque, itong uh, mga kadiwa ng Pasko outlets dito sa Caloocan City Hall. Mari po kayo magtungo dyan sa Caloocan City Hall at maging sa punong tanggapan ng Ah uh, uh, Department of Agriculture, dyan po sa elliptical circle, dyan sa tanggapan ng DTI. O, bukas din ang kanilang uh, kadiwa ng Pasko uh, stall ngayon pong araw na ito. Kaya hugus na. Ha? Magdala po kayo ng uh, sarili niyong mga lalagyan para makasiguro. Ha? Baka, baka wala pong uh, uh, sapat na well, balutan Huh? Itong uh, mga stalls na ito, eh, hindi kayo makabibili ng marami. So, it pays na magdala ng inyong sariling mga lalagyan. Tadiwa ng Pasko Project. Isang proyekto ng tanggapan ng uh, Pangulo sa pagigpagtulungan ng Among Others, ng Department of Agriculture, ng uh, DTI, no? at iba pang uh, mga ahensya ng ating pamahalaan. Ten <coughs> po ng uh, umaga at uh, ayun, talaga ko inaantabayanan ni uh, Marco, uh, Sherwin Marco Wee. Itong, uh, well, a uh, reply ni Miss Shane Ruado mula sa Bulacan. From Shane Ruado to Marco Wee, Sherwin markowi hello! Yan po ang uh, bate ni uh, Shane Ruado. Ayun. Ano kaya nga uh, ibig sabihin naman ni uh, uh Mr. Birdman? Ayun. Maski si uh, uh, ginoong Watman nagtatanong, Birdman! Bueno, tuloy po sa ating uh, Balitaan, ngayong pong uh, araw na ito ng uh, Martes. Inuulit ko, yung mga may-ari ng sasakyan na ang plate numbers ay nagtatapos sa 3 at 4. O, oh, ayan. Itong mga oras na ito, maaari na kayong gumamit ng lansangan. Pero kailangan before 5 o'clock, ay eh, nasa loob na po kayo ng inyong mga tahanan. Ha? O inyong garahe ng inyong mga sasakyan. Sapagkat mula alas 5 hanggang alas 8 ng gabi bawal sa lansangan ang mga nagtatapos sa 3 and 4. Pero bukas since uh, it's a holiday oh, eh wala pong number coding. Yan na ipaiiral ang MMDA kaya malaya po kayong makatutungo sa inyong mga destinasyon mga tut upang hang mga lugar sapagkat wala po tayong uh, ah kinakatakutan ng uh, ah, number coding ng MNDA by the way ah dun sa mga nagtatanong ilang araw na lang ba bago magpasko abay 26 days na lamang po bago magpasko ah dito po sa ating uh, bansa anyway 26 days, pero in reality, eh atin na pong pinagdiriwang eh, itong uh, araw ng Pasko. We're just waiting for the uh, right day to come and that will be December 25. By the way, alam nyo, uh, may I share this to you, happy po itong ating mga lantern makers dito po sa ating bansa. Partikular, ito pong uh, mga magagandang mga parol oh, na talaga naman uh, kapag ganito mga panahon eh siya pong nagdo-dominant sa mga, hindi lamang sa Metro Manila area kundi in all parts of the country. At medyo maganda ata ang bentahan ng uh, parol at this time of the year. Kaya oh. lang, the sad news is well, Uh, medyo may kamahalan po ang mga parol ngayon. Sapagkat so, I understand na dyan po sa San Fernando, na siyang Christmas capital ng uh, ating bansa, ang ginagamit na uh, bombilya, yung mga gawa sa led Kaya ang liliwanag kong medyo mataas daw ang halaga ng mga led bulbs, kaya medyo mataas din yung presyo ng uh, mga parol. Now however, oh uh, despite nitong kamahalan ng parol, eh mukhang maganda ang bentahan. Uh, and uh ang ating mga parol makers eh bumabawi sapagkat uh, alam niyo nito nakalipas na mga taon at eh, nilalangaw ang mga parol. Uh, eh ngayon bukod sa maganda ito pong uh, bentahan ng parol, ha? Uh, eh maging yung ating mga balikbayan ay eh, bumibili ng uh, parol inuuwi sa kanilang uh, mga bansa at doon malalaman mo eh kung sino yung galing ng Pilipinas. Kapag ang bahay ay merong uh, parol, yan ay Pilipino. Kung hindi man, uh, bumili ng uh, parol sa isang Pilipino sapagkat uh, other than yung parol na ginagamit at dinidisplay ng ating mga kababayang Pilipinos in other parts of the world, e eh bumibili na sila ng sobra at kinay kanila itong ibinebenta ah, sa kanila mga kapitbahay, ayan, sa mga ah, native ng bansang kanilang kinaroroonan. Kaya ang parol ng Pilipino eh, ay na, mga gulo kong mga tagapakinig, sa buong mundo. Okay? at uh, we're happy to note yung bagay na yan by the way ah other than uh, parol eh may ang halaga po ng ito uh, yung mga mahilig manunog ng pera ang halaga po ng mga paputok kasama itong uh, mga pyrotechnic wares itong mga pailaw eh katulad din ng parol mataas na rin po ang halaga ha ng mga ito ngayon well however doon sa mga may extra money to burn, eh, sige lang, ha? Pero kung uh, medyo ha uh, limitado ang iyong pera, eh huwag mo nang sunugin. Ang pinakamaganda, ha? Uh, eh magingay na lamang sa pamamagitan ng uh, malakas na pagpapatugtog ng iyong uh, radyo. O di kaya, di kaya 'yung pagpukpok ng mga lumang kaldero. Uh, yung mga pagpaingay, anyway, yan naman ang uh, tradisyon ng Pilipino. Eh. Kapag dumarating itong uh, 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 midnight revelry, yung pagpasok uh, ng bagong taon, maingay. But inuulit ko, if you have the means, if you have the money, then nobody would prevent you from buying. Pero I bet you, and I'm uh, telling you, mataas po ang halaga ng uh, mga firecrackers kasama na itong uh, mga pyrotechnic products dyan po sa Bukawi, Bulacan. At dyan po ay uh, inanunsyo ng uh, mismong uh, bumubuo nitong uh, asosasyon ng mga pyrotechnics at mga firecracker manufacturers dyan sa Bukawi, Bulacan. now uh, ang ang uh, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay nagpahayag po na ah uh, kanila pong uh, pinagsisikapan na matulungan ito pong uh, mga mangingisda dito po sa ating uh, bansa sapagkat uh, alam nyo, hindi makakaila na itong ating mga fisher folks eh dumanas din ito pong uh, iba yung uh, hirap ha? hindi huba Now, of course uh, kailangan lamang nabigyan ng ayuda ang mga ito ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources not maybe uh, through uh, money but anyway atin pong pakinggan ang uh, naging pahayag ni uh, Bureau of Fisheries And aquatic resources spokesman uh, nasir uh, brigera narito ang uh, naging niya ni uh, B. far spokesman uh, nasir brigera magandang umaga po mr nasir tulungan ang ating mga mamista na, na magkaroon ng uh, anak buhay Uh, mapaundad nila ang kanilang kabukay. Pwede pumasok po dito yung mga uh, so harvest and uh, fish processing uh, interventions pati po sa aquaculture. Yan po mga gilog ko mga tagapakinig ho. Ang uh, walang puknat, walang tigil na pagtulong ng na ating pong, uh, pamahalaan sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung paano matutulungan itong ating mga kababayang mga mangingisda. Narinig po ninyo ho yan, ho. mula sa tagapagsalita ng uh, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Abay, pabalikin po natin muli si ginaong uh, brigera ng BIFAR for uh, his additional statement o pahayag. At uh, ito naman ay may kinalaman dito sa parating na 25,000 na metriko tonelada na mga imported na isda. Ah, ibig sabihin, yung mga isdang galing ng iba't ibang mga bansa na binili ng pamahalaan ng uh, Pilipinas para ilako, ibenta. Oh, sapagkat uh, sa kasulukuyan ay uh, nagsasagawa nitong uh, tinatawag na Uh, fishing closing season. Pansamantalang tinigil muna itong pangingisda dito po sa ating bansa sapagkat uh, palalakihin muna yung mga fingerlings. Ha? Uh, sapagkat kung nga uh, uh, papayagang mangisda, eh yun daw mahuhuli ay pawang mga kung uh, kumbaga po sa manok ay eh, mga sisig pa lamang itong mga fingerlings. Bumabalik at pakinggan natin muli si Bipar Spokesman Briguera. Augmentation ng supply, nagtalabas na po ng certificate of resource to import ang Department of Agriculture uh at inaasahan po natin na uh, by second week of December ay uh, darating na po yung 25,000 metric tons uh, na imported na frozen fish para po uh, matugunan yung supply gap uh, habang itinapatupan po natin ang close fishing season. Okay. O, oh, maliwanag po yan. Clear as sunlight. Ha? Huh? Kung medyo ngayon ay eh, may kamahala ng isda. And I noted that. So, alam nyo, kapag ako po may panahon, I make it a point to make a round ng uh, mga groceries. Not only in my capacity as a uh, uh, host ng uh, isang public service oriented program na katulad ng uh, Digital Patrol kundi as uh, a mere citizen. Eh, ako po ay uh, gumagawa ng akin pong uh, sariling uh, pag-alam, uh, sariling survey ng mga paninda. Oh, mamaya, babalita ako sa inyo itong uh, hinggil sa pagtaas sa presyo ng ilang mga noche buena items. Pero, sa ngayon po sa DTI, eh, meron daw sapat naman na uh, mga items na magagamit yung ating mga kababayan dito sa pang Noche Buena. Alam nyo, hindi po yan eh. ah It's in the system. It's in the Filipino culture. Itong uh, Noche Buena. Yung pagsasama-sama ng uh, mga uh, bumubuo ng uh, pamilya. Ah, kapag uh, bispiras ng uh, Pasko. O, oh, ayan. Kaya, whether we like it or not, tuloy ang Pasko, tuloy ito pong Noche Buena. Ha? Ah, e eh, dito sa bansang Pilipinas, e eh, nakaugalian na. Ha? Ah, Nagiging, uh, tagiging tradisyon na rin na kapag uh, dumarating itong, Ha? Uh, ah, Abisperas uh, bisperas ng Pasko, December 24, midnight. Eh nagsasalo-salo ang uh, mga miyembro ng pamilya at kalimita na inihahanda ay spaghetti. Oh. Kundi kaya eh yung uh, nakaalala ko na naman po yung aking yumaong mother. Oh. Alam niyo gustong-gusto niya nakapag uh, ah uh, noche buena yung pong uh, corned beef uh, at may uh, meron kaming uh, pinagsasaluhan na uh, well uh, American bread yung tasty yan po yung pong uh, uh, iniwan pong uh, sa amin ng amin yung maong uh, mother ah uh, ayan ayan medyo kapag dumarating po yung mga panahong yan Medyo nababalutan po ng lungkot din yung pong aming pagsasama-sama. More so, kami po ay uh, medyo uh, malalayo from each other. Kaya kami po ay nagkasama-sama laman sa pamamagitan ni po nitong, uh, well, uh, social media. Wherein we greet each other. O, oh, ang aming mga sisters from abroad. Uh, Meron po kami mga sisters sa uh, uh, Canada, ganoon din sa USA uh oh, kaya we make it a point to be with each other although in reality we are uh, thousands of miles away from each other yung magbatian lang ho kami in the morning ah uh, saying hi saying happy birthday to whoever is uh, celebrating his or her birthday oh yeah di po kami uh, nagkakaroon ng uh, panahon na magsama-sama And I'm sure na maraming sa ating mga kababayan ang uh, ganyan po ang sitwasyon. No, kaya at this time of the year, dumarating ang Pasko, so we make it a point to uh, celebrate it by way of greeting each other. Good morning! Coming from Montreal, Canada, from my kababayan, Carmen Sevilla. Good morning, Mameng, Coming from Semanita and uh, Nash. Okay? It's now 10.35 ng uh, morning at patuloy pa rin po kayo nakikinig dito sa Digital Patrol sa lalong pinalakas, lalong pinasiglang broad streamcast communicator. Okay, magalok kong mga kinig Thank you very much, Miss Hager, ma'am. Now, patuloy po ng ating pinag-uusapan, ito pong Noche Buena. Ha? Huh? ang uh, ilang mga grocery items na ginagamit pang Noche Buena ay nagtaas na po ng presyo. sa so, alam nyo, tumataas po yung uh, uh, lata na ginagamit, uh, yung mga packages na ginagamit, plus yung mga ingredients sa paggamit ng mga items na ito, natural lamang <coughs> na well, magkaroon po ng uh, taas presyo. But one thing is uh, certain, meron pong uh, sapat na mga items pang noche buena ang uh, mabibili sa mga groceries. Narito po ang assurance naman na ginawa ni uh, Department of Trading Industry under Secretary Ruth Castelo. Agad akong magpa po, Yusek Castello ma'am. So, nagtaas talaga ang presyo. So, mm. dahil naman rin doon sa cost of production at ang presyo po ng raw materials mismo, so, hindi po maiwasan. Meron pong mapipili pa rin naman tayo na magandang kalidad at uh, yung size po ay tama po doon sa budget natin. 'Yun mga galug mga tagapakinig, ha? Now, uh, of course hindi po maaalis. katulad ng akin na paliwanag kanina dahil lang po sa cost of production ha huh? yun Kaya tumaas ang presyo. Now, marami pong mga items na mabibili sa mga groceries kaya no need to worry. Kung Kumermang mga nagtaas, eh meron din mga mga items na uh, still ang halaga ay ganun din plus. Uh, marami pong mga items na na ngayon po ay nasa promotional ah uh, uh, stage. Uh, nagpo-promo sila. Uh, yung iba, bibili ka ng, uh, uh, what do you call that? Yung uh, spaghetti, pang spaghetti. Uh, minsan kasama na yung uh, sauce. Yung po yung tinatawag na promo item. Kaya marami sa ating mga kababayan ah, uh, na medyo, alam niyo na, ah, uh, matipid in a way ang binibili yung mga promo items. Yun. Kaya namang uh, sa inyong pamimili, sabi nga po ng DTI, well, pare kayong uh, bumili ng mga promo items, pero ang kanilang paalala, i-check yung maigi. Baka namang uh, expired na uh, yung produkto. Okay. So, yan po ay mula sa Department of Trade and Industry. Ha? Huh? yung mga items na mga nagtaasan at meron ding mga steel. Yung pong halaga ay walang pagbabago. Okay, sa iba po pong mga balita, mga gulog kong mga tagapakinig, ho? ang uh, kampanya ng pamahalaan sa pamamagitan ng uh, Philippine National Police, itong uh, uh, laban dito sa droga, eh patuloy. At mukhang uh, maganda naman ito pong uh, well resulta nitong uh, paglaban ng uh, PNP <coughs> ng PNP ho ng Philippine National Police laban po dito sa droga. Katulong ng kapulisan itong uh, uh Philippine drug enforcement agency o PIDEA at maging ang uh, iba't ibang mga law enforcement agencies uh, ito po ay isang uh, kampanya na inyong maaalala ay uh, binigyan ng muscle ng nakalipas na administrasyon ni uh, Pangulong Digong uh, at uh, ngayon ay pinagpapatuloy ng uh, kasulukuyang administrasyon. Now, along this line, siya, uh, Colonel Jean Fajardo, siya po ang opisyal na tagapagsalita ng Philippine National Police. Eh, patuloy sa paghingi ng tulong o suporta o oh, mula sa lahat ng ating mga kababayan na tumulong dito sa laban ng uh, droga ng uh, PNP sapagkat anya itong uh, tagumpay ng uh, kampanya laban uh, sa droga huh? eh ito po mga ginoo kong mga tagapakinig ay uh, matatamu lamang dito sa pakikiisa ng lahat ng mga Pilipino laban sa droga Pakinggan po natin si Colonel Jean Pahardo. Magandang umaga po, Colonel Pahardo ma'am. Uh, equal emphasis po dito po sa tinatawag nating demand reduction program uh, through rehabilitation and crime prevention education. So early on ay uh, hinihikayat po natin yung ating mga kababayan na tulungan po tayo dito sa ating uh, laban sa droga dahil yung uh, problema sa droga ay hindi lamang itong problema ng national government, ng PNP and other uh, uh, agencies. Ito ay laban ng lahat natin na mga Pilipino po ay uh, ang tinig ni Coronel Fajardo ng PNP. Ito pong uh, droga ay hindi po laban ng uh, PNP. Hindi lamang laban ng PDEA, hindi lamang uh, laban ng mga law enforcement agency kundi laban ng bawat isang Pilipino. <coughs> The correct Philippine time, it's now 16 minutes bago sumapit ang 11 o'clock in the morning. Oh, Mrs., ah, takbo na ng palengke. Baka namang uh, uh, dumating uh, si Mister at yung mga bata na gutom na gutom. Eh, baka mahilo ho yan. Eh, lakad na. Okay lang ho uh, sa akin. ho. Uh, lakad na. Mabuti na yung uh, meron kayong... Uh, nabiling lulutuin pananghalian. Okay? Ayan. Thank you. Thank you very much. Pero sa iba pa pong mga balita, mga gilok kung mga tagapakinig, ho. Uh, ha? We'd like to congratulate ang Philippine Navy for acquiring ito pong uh, dalawang gunboat na gagamitin upang, uh, well, ipagtanggol ang uh, sovereignty o ng ating bansa laban sa threat o banta ng uh, outside the force at uh, itong uh, dalawang uh, bagong uh, gunboat at ah, may eh, merong pong mga machine guns at merong pong uh, malalakas na sandata o eh, ang uh, pagbibida ng ni Rear Admiral Toribio Adasi Jr ng uh, Philippine Navy siya po ang head. Eh, maski na po natatabingan ng uh, bundok ang kanilang target ay eh, kaya-kaya pong paabutan. O, ganyan po uh, uh, kalakas itong uh, dalawang gunboat na kumisyon ng Philippine Navy. And in addition to this, nabalitaan po ng uh, Digital Patrol na there's a move by the Philippine Navy to acquire more Uh, of this uh, well uh, gunboats in the future by the way ito pong uh, gunboat na ito ng Philippine Navy have been uh, purchased or acquired sa bansang Israel gawa pong Israel ang uh, mga gunboat na ito and uh, happy with this development may eh, meron pong uh, plano ang Philippine Navy to acquire 15, labing lima uh, na mga gunboats ng Philippine Navy. Ito po ay part and parcel ng modernization program ng uh, hukbong sa ng Pilipinas. So, uh, we'd like to congratulate ang Philippine Navy and of course, ang Department of National Defense. Oh, again, ito po ay uh, kabilang dito sa uh, modernization program ng uh, ating hukbong sa datahan ng Pilipinas. Very well. Very, very good. The correct Philippine time, it's now 15 minutes bago sumapit ang 11 o'clock in the morning. Sige, Ah, ayun. Oh, ayun, nakita ko na yung dalawa sa aking mga kapitbahay. Kumakaway pa. Okay. Habang patungo sa palengke. Ayun. Oh, sila pa yung mga uh, suki ng palatuntunan. Now, sa iba po mga balita? Ah, uh, ha? Ayan. Mm-hmm. suportado niya uh, Senator uh, JV Ejercito. Ito pong uh, pabahay program ng ating uh, gobyerno. Uh, kasi meron pong uh, hangarin na magtayo ng isang milyong mga bapa, mga bahay ang gobyerno sa pamamagitan ng National Housing Authority para sa mga Pilipinong homeless, yung mga walang bahay. Na ating mga kababayan. Marami sa kasi sa mga Pilipino, uh believe it or not, ay nakatira po sa ilalim ng uh, tulay. Oh. Rubbing elbows with uh pasensya na po sa akin babanggitin, they are sleeping side by side, uh rubbing elbows with uh, daga. Ito pong uh, mga mice and mouses. Oh, ayan. Plus yung iba pang uh, mga insekto dahil lang po nakatira sa ilalim ng tulay now ang uh, hangarin ng Marcos government at the age oh at, at the end of their administration by the year 2008 uh, eh meron na pong uh, 1 million na mga bahay ang naitayo for 1 million Filipinos kaya ito po ay suportado support, uh, ni senador JB Ejercito. Ito pong proyektong ito. At uh, other than this, ang sinabi po ni senador Ejercito, ah, uh, hindi lamang mga bahay na itatayo kundi NHA should make it a point na itong uh, mga itatayong mga bahay para sa mga homeless Filipinos ay malapit po sa mga livelihood opportunity, meaning Meron pong mga trabaho na naghihintay doon sa mga lilipat sa mga pabahay na ito. Ganun din itong mga health and education facilities. May mga eskwelahan, may mga ospital sa mga itatayong mga pabahay na ito wherever it is. Kailangan oh, merong uh, malapit sa livelihood opportunity, malapit din sa mga ospital, malapit sa mga paaralan sapagkat kung magtatayo ng mga pabahay na sang rekwa naman ng layo, e iiwanan din ho yan. Yang mga libreng pabahay na yan. Kaya, it will be a useless proposition. Kailangan, malapit sa mga trabaho ah, at malapit sa mga eskwelahan, malapit sa mga health centers. Yan. Kaya, yan po ang sinisipat naman ngayon ng uh, ating Senado uh, para sa National Housing Authority. Maganda po in essence at uh, naniniwala at uh, suportado rin po ng Palutuntunang Digital Patrol itong uh, hangaring ito ni Senador uh, J.V. Ejercito. Okay. Ang oras po'y ginap ng 10 minutes bago sumapit ang 11 o'clock ng uh, umaga. Now, si dating Pangulo at ngayon po ay uh, Senior Deputy Speaker ng Mababang Kapulungan, uh, Gloria Macapagal-Arroyo. Sa kanya pong uh, pakikiharap kahapon sa mga uh, food technologies. Ang ating bansa e kanya pong uh, hinimok ang mga ito na pag-ibayuhin itong uh, food sufficiency sa bansa. At uh, hindi lamang yan kundi itong uh, mga makabagong, mga uh, uh, full of uh, well-nourished at uh, puno ng mga vitaminang mga pagkain. Yan po ang uh, mahalaga. Mahalaga hindi lamang sa mga adults na mga Pilipino, kundi lalo na sa mga papalaking mga Pilipino. Kaya yan po ang kanyang uh, panawagan sa mga uh, food technologies ng bansa. By the way, meron po magandang balita. Ho, ang Department of Agriculture. Meron na po tayong sapat na Ah, mga pulang sibuyas na inilalako sa palengke. At uh, mababa na rin po ang presyo ng uh, mga pulang sibuyas. 200 uh, pesos per kilo na po ang uh, pulang sibuyas. Magsasawa ka na dyan. Ay kung kaparis ko kayo nin, uh, na sel na mahilig kumain ng sibuyas. Naalala ko po yung aming yumaong uh, father si kernel la uh, Arcadio Madriaga Paisa. Naku, yan po ng aming uh, yumaong ama na yan, no? Mahilig din po sa pagkain uh, ng sibuyas. Kalagyan lamang ho ng bagoong suka, lalo na kapag munggo ang niluto ng aming yumaong mother, eh, sagana po sa sibuyas ang kinakain ng aming pong ama. No? now they're both uh, with the Creator. Yeah, naalala ko po. Kapag pang pinag-uusapan ay sibuyas. Which is talaga naman pong napakasarap kapag uh, uh, gulay ang inyong kinakain at meron kang uh, sibuyas uh, na nalagay sa bagong, nalagay ng suka na may sili. Wow! Mga gilip kong mga tagapakinig. Yes, Mr. Birdman. ha huh? Totoo po yung aking sinasabi. Ayun, bukang sumasang ayon din si Mr. Ah Birdman. Oh, tama, Mr. Watman. All right. Now, before we ya uh, say it adieu, ay eh, nais ko po lamang idaan sa himpapawid. Ito pong uh, uli sa ating uh, mga news items. So, itong nga uh, hinggil sa pagsuporta ng uh, tagapangulo ng uh, Committee on Constitutional Amendments ng Mababang Kapulungan, ito pong uh, Kongreso. Walang iba kundi si Congressman Rufo Rodriguez. At uh, kanya pong sinusuportahan itong uh, hakbangin ng uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos Jr. sa kanyang uh, pag iimbita nga uh, mga foreign investors dito po sa ating bansa narito naging pahayag ni Congressman Rufus Gutierrez the businessman when he went to uh, Indonesia he went to the United States uh, talking to the businessmen of the world Cambodia and Japan and so everyone he is us, he is he is inviting them To come to the Philippines because we are in business. We are back now. We are back. We have a seven, mm. a seven point five growth rate no? Uh, for the past uh, quarter, mm. and we are projected to have a seven percent GDP growth rate for the entire year. And so uh, now, despite uh, the fact that seven mataas yan, one of the highest yes. in the in uh, Southeast Asia. Mm. But then we need more investors, and how do we do that? Ang problema nato natin is that uh, Our constitution prohibits, prohibits the development of natural resources, prohibits uh, certain public utilities mm. from getting uh, more than 40%, mm. imagine 40% lang ang maximum sa mga foreign businessmen. Ayun. Yan po mga gulo ko mga dagapakirig si Congressman Rufus Rodriguez ng uh, Cagayan de Oro at mukhang uh, may mga amendments na gagawin ang kanyang uh, kumite para lalong uh, maging malaking tagumpay itong uh, paghimok na ginawa ng uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos Jr. para po sa mga foreign investors uh, na maglagak ng kanilang uh, kapital dito sa ating uh, bansa. Kapagagandang hakbangin. Sana'y maging isang uh, realidad ito pong uh, hangaring ito ang ating uh, pamahala. Because once na ito po'y uh, mangyari at maging isang malaking katotohanan, yan po'y nangangahulugan ng pag-unlad ng Pilipinas, which would mean pag-unlad ng bawat isang Pilipino. By the way, nais ko pong uh, din in passing no? itong uh, rollback ng uh, produktong petrolyo. Ah? Para sa mga may-ari ng mga ah, sasakyang ah, gumagamit ng diesel, naku eh, pumugot kumulang po sa apat na piso itong rollback. O, oh, sa uh, per liter ng diesel. At, uh, ang gasolina naman, ah, ay kulang-kulang sa piso ang uh, itatapyas. Bawat litro. At uh, sa kerosino gas mahigit sa dalawang piso ang itatapyas per liter. Kaya, it's indeed a good news para sa mga user ng uh, fuel na diesel. At uh, diesel malaki. Ang gasolina minimum somehow. But, the way you look at it, whatever you like it, whether you look at it in any angle, yan po ay uh, rollback. Pagbaba ng presyo ng bawat liter ng diesel, eh, ng gasolina, at ng gas. Okay? So that's indeed a good news para po sa lahat ng mga motorista. Bueno, oh, ITCC remains as the weather condition na magpapaulan. Oh, sa gawin ng Mindanao region. At uh, don't be surprised sa inyong uh, pagising ay eh, medyo madilim pa lalo kung alas 6 ng gabi sapagkat mahaba na po ang gabi. At magiging yung pong uh, pagbaba uh, ng araw minsan alas 5 pa lang ng hapon ay eh, madilim na. Because nights are longer. Ganoon well, mga ko mga tagapakinig maraming maraming salamat sa inyo pong uh, pagsubaybay, thank you so much. Do stand by sa lahat ng mga palutuntunan dito sa lalong pinalakas, lalong pinasiglang Broad Streamcast Communicators. At mula po sa aking mga sisters here and abroad, ang kanilang stampad na mensahe ah, sa buong mundo, Lord bless the whole world. At uh, maraming salamat kay Nash. Maraming salamat kay uh, Semanita. Bye-bye. Uh, Luz Biminda. At uh, do stand by. Magandulo kong mga tagapakinig for the next show. At uh, be with me again tomorrow. God willing. Thank you so much again. At uh, Dios ti agnina. Iwas niyo mga rosa ng oras sa Pilipinas. Ganap nang A las once de la mañana.